Guys, ano mo dali sulit kay promise. Ang kauban busy kayo. Di ba? Bilising kayo. Wow. Di ba? Guys, muli nami kay mo adto dami dito sa to kawa-kawa na. Kawa. Ang taon na to on sinadid to. Ug sa mga wala pa naka-subscribe sa mong channel, please don't forget to like and subscribe to our channel. Click the notification bell. So guys, mo adto nami din, mo adto mi sa next na sa tawag na Kawa-kawa. kawa-kawa, basta kawa-kawa. Bye-bye. Guys, pauli na mi. Awa kong buhok, pero nagkuhan, wari yun. Ay, panood guys. Hagar na kayo. Ako na ang haisip. Ano, pugas na ko eh. Bungot ako ba eh. Huyak. Ulit na mi ay. Awa ha. Hindot kayo mute dali. Sana all. Hindot kayo dali, promise. Good kayo bye. Anin na mo guys, bahalag. Taga-Luzon pa mo. Suot sila gusto yan. Ngangin na. Punta na kayo dito. Punta na kayo dito nang hindi kayo magkalisod-lisod. Para Marisi kayo dali ay. Mo din yung CR na mo guys. A few moments later. Kulas by. Welcome to Beck's Encantadia. Kawa Baths pa. Vlog din niya. Dua ka buka gyanan. Ay napadre, nindot ko nila ba yun? Guys, kumula agay mo dapat daghang kwarta dala ka. Makalungkoy man din no. Oh, ang kwarta. Kalungkoy siya eh. Enjoy man pero sakit man si dugan din no kung tong kwarta binayad sa entrance. Unta bitaw no, hangyo na ko sa gobyerno. Dapat unta, free unta. Salamat kay sila, gilaag sila. Sana on. Sige na. Pulas. Oh. Uy, kaman sila. What's up guys? Namin diri karon sa siya? So guys, nanapod mi diri sa flower farm. What flower farm may tawag ni? Basta importante nakalaag mi. Tara guys. Ano mo guys, diri sa TANGUB. Ano na mo apas mo? The best kayo. Diri dito ning nag-vlog si Kulas. Oh, si Kulas. Kaapas. Roon indot kay diri. Kanay ka ni today snacks. Oh, yeah. Dua ka gyanan. Ano sa?
anhili mo sa flower farm, dapat magdala mo og tupis. Kay kung gusto mo maligo sa kawa, pwede ra. I've been looking for somebody like you. Ooh. And oh, my heart is running out of time. I need you right here by my side, and I can be everything you want. 'Cause you can be, you can be, you can be, yeah, a submarine, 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 yeah. We're going deep, going deep, going deep, yeah. We're going deep, going deep, going deep, yeah. I can see you underwater, holding on to me. Now I won't let go. Kakandahan. Taking back the pieces Kalitag of snapdahan mo, no? we know, and we will grow. 'Cause I can breathe, I can breathe, I can breathe, yeah. Bawal mosulod sa kawa kung dili man. Guys, kung maligo pa naman yung kawa, ay pwede na mo di maglugod kay kalingan man mo. Which style na day? Minsan na ikaw gitra langkat. Nan ito diri guys kay like sa Witcher ba kita na mag Witcher. Indot kina guys. Mut kalas ang next season sa paan. Ay, apa ako sa son? Napasobos, dagan kay view diri ba? What you do to me, how you make me feel. Whoa. Oh, come and set me free. Baby, can't you see? Nasa na picture ko sila. Comfort room mo, kasi kayon ka. Ah, grabe. Kumalabot mo guys. Pagdala mong makaon, sayang. Pariguro mo kigupo. Dapat inyong dala bitaw nga kwarta. Kasi ito ka nasal ka ng kwarta na wow. Sige ng kwarta na ka ng dalan, pocket money. Pocket money, maadto mo dito sa Hoyohoy, padulong dire. Pila yung mga cancel, pila dapat lang dalon. Dala mag-toke, okay na. Okay, pets na kayo na. Especially couple mo. Duwala mo ka buok, pets ka ng 2K. Picture dyan sila? Kamera. Nasa ko ah. Ay, handa ko. Ako kabalo sila. Ay, dala. Sayang kayo guys, wala akong naka-casual og suot. Baga short pan ko na. Casual or regular? Regular. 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 Ami salve. 1, 2, 3. Sana. Catch. Yeah, man. No! Oh no! Bebe. May bawal magtamon. Magtamon. Bebe. Storage full pa yun. Storage full. Kanina natin ka na eh. 1, 2, 3. Ako ba to? Nay kala, ako. Kamu na po DJ. Malag ni. Bugay basa. Wala ako na taga diri rin sige ko dito. Oh.
to sa alagan eh. Awi di sagot guys. Narapan niya dito. Gusto. Sarap Ka picture na sulbing. Kita mo picture ka sa. Wala ko salig sa kong pinicturan. Talagang Pilipina, yay. Comfort room. Sa mga travelers, no need na problema kung kalibangon mo. Bahalag mag-edit pa mo sa load sa CR. Okay kayo na mga guys. Pwede kaayo. Na ICR guys. Char. Nagpicture pa sila. Oh, ayos kayo. Hindot silang tawon dire. Ayos kayo dire. Special sa mga botany lovers, sa mga flower lovers, garden lovers. Sorry na mo sa Beck's Encantadia. Hindi lang sa kapalaran Tangub City, Misamis Occidental. Beck's Encantadia. Yeah, man. ang mga bukol-bukol, sarap kunahon, siskang sumol, sa tonher mga Ha? Wala yung t-shirt. Hey, tubig. Pagtubig na lang. Musta? Nalanap. Oh. Matay! Picture na may sa kawa. Ay, mo nakaw sa loob. By step pa ni. Video na nakaw. Medyo halo yung lakaw. Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you. Ooh. Oh, my heart is running out of time. I need you right here by my side, and I can be everything you want. Wala na, sulod ng isa sa pugaran. Lasol ni Dragon Sol. Dragon Prot. Nasila eagle dere. Cute kaayo. Darang eagle ay. Dara, cute. Pabi na mag-eagle na. So guys, mauli na mi kay hapon na magabinan sa dalan. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe, subscribe na mo. Soul22. Kung makatudlo, ito na bro, may utang. Yeah, now signing off.